Yan guys, pupunta tayo ngayon sa Bay Laguna. Kasama ko yung pinsan ko. So, excited na akong bumiyahe. First time, after quarantine. So, tara na. Ayan, magsimula na kami bumiyahe ng aking pinsan. Nandito na kami sa aming asyenda. Bagong asyenda ko to. Ang sasay pa rin? Malayo ba ga? Mga 2 minuto bago ka makarating sa bahay. Malayo din pala. Ito, sakop na to. Ito yung pinakaano niya. Hanggang doon yun, no? Kung sa tanong mo yung bundok, hanggang doon ang lupa. Daming pandan. Napunta din siya dito. Yung bayanan mo. Dalawa kayo nag-aalaga dito? Yan guys. Ganda lang dito. Ayan. So, yan guys. Alam niyo ba kung ano to? Yan, tanglad. Masarap tong ihalo sa ano. Ito yung nilalagay sa... Saan nga ba? Mga nilalagay sa manok sa andoks. Ang dami ditong pandan. Pampabango ng sinaing. Ayan guys. Ayan. Malawak pala to. Ayan, after
30 minutes ata o 1 hour na biyahe. From San Pablo, Laguna, nandito na tayo sa Bay, Laguna. Nandito tayo ngayon sa inaalaga ang lupa ng pisan ko. So and guys, papapansin nyo meron tayo dito mga pandan. Ito yung hinahalo sa sinaing para bumango. Naalala ko pag NFA yung bigas namin, naglalagay kami nito para bumango-bango. Kasi di ba NFA hindi kadalasan hindi kagandahan yung amoy. Pero nakakain naman. Ayan. Ayan guys. So ikot-ikot pa tayo kung ano yung makita natin dito ng halaman. Malawak pala to guys. Dito nagtatrabaho yung pisan ko. Araw-araw siyang nabiyahe from San Pablo, Laguna to Bay, Laguna. Kung hindi pa kayo nakapunta dito, may kalayuan siya. Lalo na pag commute ka, pag sa jeep ka sasakay, may kalayuan. Pero pag may motor ka, madali lang. Siguro pasok yung 30 minutes. 30 minutes. Pag commute ka, mga 1 hour siguro. So and guys, kayunin natin. Kayunin natin dito. Ang dami pala dito. Pasensya na sa kuha ko. Hindi ko dala yung mga gamit ko. Okay guys, meron din sila ditong taniman. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Ano ba to? Mga ano to? Ano bang tinatanim dito? Ano tinatanim dyan? Coriander yan. Ha? Coriander. Ano yun? Sa Maynila, tawag yan soto. Coriander yan. Ginagamit sa mga sa malalaking restaurant. Yan? Oo, kumain mo. Matatapang na amoy kasi. Oo nga. Ginagamit sa mga restaurant. Mahal yan. So yun guys, anong tawag? Coriander. Yan, coriander. Bali daw ginagamit daw to sa mga restaurant. Mga ino-order. Pampatapang daw ng... Patapang ng? Pala, ginamit sa mga lumpia, Yun pala yun. salad. Ano ba yan guys? Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Comment down kung alam niyo ito. Coriander. Coriander. Stig lang yung... Ano nila? Greenhouse. Okay. Greenhouse ang tawag. Yan, greenhouse pero hindi greenhouse, itim. So guys, muna naman tayo sa kabila ngayon. Sa kabila kong mansion. Nagbibili na nga po pala namin yung kabilang farm. Yan, kung may mga interesado, pinagbibili na siya. For sale. Aray ko. Bali, pinagbibili na siya guys, and buhok masaya. Buhok masaya. Dito yan sa Bay, Laguna. For sale. Tawagan nyo lang kung may mga interesadong bumili. Ayan. Contact nyo lang yung number na yan. May hati dapat ako dyan. Pisoy. Pisoy. Bukol lang na.